pangilin sana, hindi na mangyarap. Ha? Anak ko lang rin sana eh. Hindi ko nga pangilin. Ang dalit sa bisa. Pero na, biya, so, kami matulog naman. Ulin sa lever na iba eh. Hindi ko yang iya. Ko yang biasa ko. Ang ulin sa utama na eh. Patin may mga silnay. Di ko ya. O hindi na patin. Nakakurang sa tingin. Bahat di bang? Ha? Bahat di bang? Naripin ka na no? Naripin ka na no? Rep mo ito ba? Honda Facebook Pro. Hindi bing umisaw eh. Facebook Pro ba? Kapiping na lang. Dolar. Wala ko nga. Main na.